kapatid na si Albert and Diego. Yan, nagluto sa taas. Hello guys, welcome to my YouTube channel. This is ROMEL'S and Diego and I'm your vlogger for today. Mag-unboxing po tayo ngayon ng order mula sa Lazada. Baliktad. Okay na yan. Tingnan po natin, ang laman po na ito ay car cover. Tingnan po natin buksan. Ano po siya, hindi lang po siyang buksan. Tingnan po natin kung maganda ang kanyang wallet ko. Maganda. Ano po ang kanyang tela. Mukha po siyang manipis at madaling mapunit. Pero kayo na bahala mag-ingat na to sa umorder. Kailangan ingat lang yan. Pwede na mabuti. Car cover. Order na po kayo, murang-mura lang po ito sa Lazada. Hindi ko na po mabuksan, may replic na ito. Okay po, bye-bye na. Thank you for watching.